Hello guys! Welcome back to my channel! Okay. Ayan. First time kong gagawa ng makeup challenge dito sa aking YouTube channel and hindi ko alam kung matutuwa ako. Kinakabahan ako na na-excite dahil as you can see sa title, gagawin natin yung full face makeup natin as in with eyeshadow, eyeliner, and falsies ng kaliwang kamay ang gamit ko. As you can tell sa mga makeup videos ko na laging ito yung pinagbiblend ko, laging ito yung pinagaganon ko sa mukha ko. Ngayon, dito naman tayo magfo-focus sa left hand ko kasi right-handed po ako. Yes! Kinakabahan ako! Oh my God! By the way, nakita ko pala tong challenge na to sa Instagram ni Ralitza. If you don't know Ralitza, siya yung editor ni Miss Ann Klutz. And nagbabrowse lang ako noon sa IG ko and then nakita ko yung picture niya na nakalimutan ko yung caption pero kung di ako nagkakamali, maniniwala ba kayong left hand ang ginamit ko dyan? Parang ganon. So, I got an idea. Hindi ko pa napapanood yung video niya na yun. But, I got an idea na, oo nga no, why don't I try na left hand naman yung gamitin ko for doing my full face makeup. So, without any further daldal, guys, simulan na natin itong challenge na kakaba-kaba. Kakaba-kaba. Yes. So, let's start. For priming my eyebrows, this is just a powder from Avon. Avon True Color Dual White Powder Foundation in the shade D11 Natural. Yan yung gagamitin natin pang set lang ng aking eyebrows. So, ayan, walang daya. Oh my goodness. Ito medyo, hindi ako marunong umawag naman. While I'm imagining this kagabi, sabi ko, mukhang madali lang. Lalo na sa foundation, sa powder, sa contour. Ang mahihirapan lang ako panigurado ito. Yung eyebrows, yung eyeshadow, yung paglalagay ng mascara. Kasi mas wala akong control dito. Eyeliner! At saka yung, oh my God, grabe yung falsies. Oh my God. Don't worry, ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglagay ng falsies. Kaisipin yung dinadaya ko kayo. Okay, for my eyebrows, ang gagamitin ko is itong fake na Anastasia Deep Brow Pomade in the shade medium brown. Oh my God, ito na. I'm not against with people who use their left hand, pero para sa akin na nasanay ako sa kanan, sobrang hirap. Feeling ko hindi mag-i-front pa ito. Ay, kinakabahan ako. Hindi ako marunong. Okay. Kapag kanan yung ginagamit ko, hindi na ako humihinga. Kapag nag-eyebrows, what more pa kaya akong kaliwa? Okay. Fast forward ko na to, ha? Okay, so natapos ko na tong kabilang part. Ngayon, syempre, ibabrush na natin. Okay, dito na tayo sa kabilang side. Ay, bakit? Huwag ka naman lumagpas. Gusto ko umaura ngayon. Okay, so let's fix this. Yung kadugjutan na yan, naiirita ako. And para na rin ma-prime yung eyelids, I will be using this Sassy Lady na full cover concealer in the shade A40 Natural. Tignan natin kung magiging mess ba yung mangyayari.
to set my concealer sa eyelids ko, gagamitin ko tong crayons na pressed powder in the shade Natural Beauty. Baka akala nyo, dinadayo ko kayo. Okay, for my eyeshadow, ito yung gagamitin natin, yung Beauty Glaze na Color Fusion Palette. Okay, so for now, nung nag-review ako, blue yung ginamit ko. So ngayon, dito naman tayo sa mga reds and orange. Kasi, tayo naka-red, ipit ko yung red, panyo ko ay red, lahat puro red. Okay, for my transition color, I will be using this one. Kasi siya na yung may red tone na lighter compared dito sa mga to. Oh, ayan na, binaliktad ko na ha. Baka sabihin ninyo, dinadaya ko kayo eh. Fast forward ko tong part na to or kapag may sasabihin na lang ako. Nakikita nyo ba yung struggle ng pagbe-blend ko? As in, sobrang kapag ganun ng pag-ganyan. Pero pag ganun lang, sobrang limited. Okay, so for our dito, yung pang-deepen ng crease, tatlong kulay lang gagamitin ko. Parang awa nyo na. Itong shade na to yung gagamitin natin. And then, let's put it here. Ooh, wow! Kunin natin yung brush kanina para yun yung gagamitin natin pang blend out. Itong edges na yan. Kunin ulit natin itong shade na to. Okay, para mas ma-deepen pa, dahil parang nakukulangan ako sa deep nung red na nilagay natin, kukunin ko to parang darkest shade of pink, parang may pagka-hit of red. Kukunin natin yan, ilalagay natin sa may outer B. Sana hindi siya mag-hit of purplish. Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan yung shimmer. Gamitin natin ito dahil yan lang naman yung ating choice. Wow, grabe. Nakikita niyo ba yan? Wow, grabe pigmented. Kuha ako dito ng color sa Sunset ng Detail Makeover. Kukunin natin si Nostalgia, itong dark one, parang anlit. Kukunin natin to kasi nakukulangan talaga ako. Ayun, parang alam mo yun, parang kulang, seized. Of course, kaliwang kamay pa rin. Okay, so medyo dagdagan lang natin ng konti yung shimmer dahil nabura siya. Okay, after 1 million years, natapos din tayo sa eyeshadow. Grabe, sobrang tagal natin. Stress na yung buong pagkatao ko sa eyeshadow na yan. Okay, so magpa-foundation na tayo. As usual, foundation na gagamitin ko is from Maybelline Fit Me in 220.
Okay, so let's blend this out. Kung nagtataka kayo, di ba nag-review ako ng Maybelline Fit Me. Tapos, ang gamit ko dun is 120. Basta 120 yung shade niya. Na kay mama na po. Yung 120 na shade. Kasi mas maputi sa akin si mama. So, umorder ulit ako dahil nag-sale. Kaya, ayan, nakuha ko na yung right shade for me. Which is yung 220 before. Pero ngayon, kahuli ko pa rin naman. Pero parang nahagarda na ako sa kanya. Mas prefer ko kasi sa foundation yung lighter kesa sa akin. Lighter sa skin tone ko ng konti kasi I am acidic. Pansin nyo, hindi ko nilalagyan ng foundation yung under eyes ko kasi maglalagay tayong concealer. Pansin ko kasi pag naglalagay na ako ng foundation dyan, tapos naglalagay pa ulit ako ng concealer, parang ang bigat sa pakiramdam. Lalo na ngayon, sobrang init. For concealer, walang iba. Ako nagsimula at ang oras na ngayon ay 3. Imagine, concealer pa lang tayo. Okay, for my powder, ang gagamitin ko, walang bago, pambansang pulbo ng bayan. Nichido. Maglagay na tayo ng eyeshadow sa ating lower lash line. Gamitin natin. Ito na lang muna pangkuha ko Ito. Kunin natin to. Top of the excess. And then, next, ang kukunin natin yung darkest na tinry natin kanina. Kunin natin ulit si Sunset Dream and the darkest color. Test one. Alright, so bigyan natin buhay or bigyan natin ng kulay itong ating mukha using this CC Soft Touch Blusher by Maya. Yon. Gagamitin natin, of course, yung contour muna na hindi ko alam kung paano ko gagawin dahil hindi ako sanay. Pero see. In fairness, madali mag-contour dito. Kasi di ba kapag kanan yung ginagamit, dito ang dali mag-contour, tapos dito ang hirap. Ayan. Di ba? Ayun. Andito talaga lahat ng struggle, no? Madali ito sa contour. As in, halos walang kahirap-hirap. Pero in fairness, I like my contour here. Mas madali sa side na to. Okay, for my blush, ito pa rin, pero let's use this muted pink. Highlighter by Cosmetics in Splendid. Oh, mas madali mag-highlight dito sa part na to, ha? Yun lang, medyo struggle dito. Ilang minuto na kaya itong video? Feeling ko kasi sobrang haba nitong video na to dahil sobrang hirap.
Okay, so ito na yung pinakamatinding pagsubok na kalaban natin dito sa challenge na to. Ano po? Maglalagay na tayo ng eyeliner, ng mascara, ng falsies, and ng lipstick. Alam ko na parang delikado itong gagawin ko dahil una sa lahat hindi ako marunong mag-eyeliner. Baka magkaroon tayo ng konting changes dito. Pero as much as possible and as much as I can, gagawin ko yung eyeliner ko using my left hand. Ito na, mag-eyeliner na tayo. Ang gagamitin kong eyeliner is Careline na Graph Ink Liner. Let's get it on! Medyo makapal lang siya ng konti, pero at least nagawa ko. Pwede bang gamitin ko yung right hand? Perfect. Wow, perfect. Ilalagyan ko lang ito kasi natatakot ako. Baka masundot ko yung mata ko. Okay! Oh my God! Nagawa ko. Nagtagumpay po tayo sa isa sa mga pinakamahihirap na gawin. Okay! So, mag-curler na tayo ng lashes. Kaliwa pa rin. And, of course, mascara from Sansan. Yung kanilang high definition volumizing comb mascara. Ilalas na natin yung paglalagay ng falsies dahil mahirap na. Grabe, baka yun pa yung maka-mess up ng look. Pero yan, ang gagamitin ko is from Sassy Lady, yung kanilang matte lip ink 12 hour stay na anak ng Elana at ng Maybelline Super Stay. Papatungan ko yung lips ko nitong Simply Matte ng Detail Makeover in the shade DP para medyo dark ng konti lang. Maglalagay na tayo ng falsies. Ang ilalagay kong falsies is this Bia na fake eyelashes in the style 218. Matagal ko nang hindi nagagamit to, so why not? Chalk na. Okay, so gugupitin ko lang to kasi masyado silang mahaba para sa shape ng mata ko. Gugupitin ko lang and babalik ako para ikabit na sila. Okay, so nagupitan ko na sila ng ayon sa aking shape ng lid. Saan siya na sa ingay? Oh my God, tapos na ako. Okay, so ipo-finalize ko lang tong look and babalik ako. Okay, ayan, tapos na ho tayo mga kaibigan at akala ko hindi ko mapapagtagumpayan, char. So for me, naging maganda naman yung itsura and ayan, naging successful yung aking first challenge na ginawa dito sa aking makeup channel. By the way, the accessories that I am using right now is magiging available siya sa The Fansynthetics, and please check out the description box for your giveaway entry. So yes, thank you so much for watching this video. Sana nagustuhan ninyo and hit the thumbs up button kung syempre nagustuhan ninyo, and share this video sa iyong Facebook, Instagram, or Twitter para naman makita rin ng ibang tao. And don't forget to follow me on my social media accounts, link down below. So, yun lang yung masasabi ko. Thank you so much for watching this video. See you on my next one.